Magic Man Exclusive Remix. Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC NetRadioFM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC NetRadioFM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo!อยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลยชอบเธออย่างที่เธอทำหัวใจของผมละลายเธอทำหัวใจของผมละลายละลายบอกเธอสักกี่ครั้งก็ยังอยากรักมันเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลยชอบเธออย่างที่เธอจะบอกให้รู้ใจพี่ไม่แค่หนูไม่เดินเดินตัวชูนะมาเป็นแฟนให้อยู่ไม่ต้องมิสยูก็ใจมันรักกับคุณจะให้ทำยังไงรักก็คงไม่คุ้มนะจะบอกให้รู้ใจพี่ไม่แค่หนูไม่เดินเดินตัวชูนะมาเป็นแฟนให้อยู่ไม่ต้องมิสยูก็ใจมันรักกับคุณจะให้ทำยังไงรักก็คงไม่คุ้มเธอทำหัวใจของผมละลายบอกเธอสักกี่ครั้งก็ยังอยากรักมันเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลยชอบเธอที่เธอทำหัวใจของผมละลายเธอทำหัวใจของผมละลายเธอทำหัวใจของผมละลาย
Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Take me to the place, let's go. DJ Dance Remix. Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. Baby, you will know me. Baby, you will know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Baby, you don't know. Stay alert. Take me to the Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. let's go. DJ Dance Remix. You're now entering a musical nightmare. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel. Angel ko, kailangan ko ng pagmamahal. Naman dyan kung nasasaktan. Kaligayahan
I fall in love with the little things, turning the tattoos on your skin. Tell me a secret, and baby I'll keep it. And maybe we can play house for the weekend. We came out the blue on a rainy night. No lie, I'll tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. I just wanna live in this world forever, 'cause I'm afraid that living couldn't get any better. Started giving up on the world forever, till you gave up heaven so we could be together. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DjVicDonosoIII. Ang grupo mo! Juan, Brian. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Stay alert, as you're now entering a musical nightmare. 3, 2, 1. Juan, Brian. Masaot tayo ha. Oo na gani. Teka lang! Mag-music na! May walay na ba?
Oo na gani. Ay, huwag walay namon ba? Okay ka lang. Juan Brian. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Juan Brian. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DjVicDonosoIII. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Juan Brian.
For exclusive music and dance party mixes, just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like, and click the notification button for more updates. Stay alert as you're now entering musical nightmare. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC NetRadioFM. Alas 7:14 na sa gabi, 7:14 in the evening. Okay, sagit ka maid-aid nga evening sa tanan. Sa nakikiparty sa atin dito. Okay, welcome to our program. This is DMC NetRadioFM Dance Party Mixes. Okay, so time naman para mag-kiay-kiay, magkataw-hataw subong gabi. Today is November 4, 2023, kag ika-apat nga adlaw sa bulan sang Nobyembre, na. Kag siyempre 51 days na lang kag Pasko na. Basi may plano ka mo na nga Paskuhan. Paskuhan ako, no. So, pwede madala sa lista. Sa lista para nga hindi malimtan. Okay, sa palipalipod sa Dumangas nga nakatutok sa aton sa Facebook Live, sa ako ni account nga DjVicDonosoIII. Kag sa DjVicDonosoIII ko nga Facebook account. Kag siyempre live makita sa akon nga YouTube channel. Basi gusto nyo nga suwabe ang audio. Wala sang distortion, wala sang chipmunk nga effect. Kag clear and digital audio. Para sa ibabaw ang link sa akon nga YouTube channel. Naka-live makita dito, no? Pili lang kamo kung di ka mo da makadto para nga makabati ka mo sa mga exclusive nga mga remixes dari lamang na live mix sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Okay, knowledge sa ato mga tutok sa ato yung Facebook Live, no? Nagbisita kag nagtamwa kag nag-donate sa ilang mga reactions like heart, like like. Of course, first and foremost to Paring Noy PD Fiesta. All the way from Barangay Bakong Dumangas. Salamat kay sa pagtutok. And also kay Kagawad Morina Barulo di Aros sa Barangay Capilis Dumangas. Salamat man sa pagtamwa. Dan ako estudyante dala sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas, si Harvey Kalasagsag. Salamat man sa pagtutok. And also kay Mark Idsel Hinuba sang Barangay Sapao, Dumangas. Kasama sa mga gwapo kong estudyante. Salamat man sa pagtamwa. Also kay Anthony Arcelon, all the way from Barangay Talasan, Dumangas. Salamat man sa pagtutok. Then ang pinakagwapa dira sa may Barangay Harding, Dumangas. Ang dalaga na. Okay, si Nuba Villa Piña de Vera. Salamat din sa pagtama. The hottest Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, si pare ko Remio Dromal, all the way from Barangay Cali, Dumangas. Thank you so much sa pagtamwa. Ang pinakagwapa man sa may Barangay Sapao, Dumangas, sa may Purok 2. Ang pinakagwapa dira nga si Jumin Arcelon. Salamat sa pagtama. Then si Tata Oreg dira sa may Barangay Tambubo, Dumangas. Ang pinakaswabe magpitik. Hindi sang ilong nga. Hindi sang ilong. Magpitik sa mga picture. Nada sa may Tata Oreg Studio, no? Basta gusto niyo mapitikan. Nga swabe nga remembrance sa inyong mga itsura. Uy, natingala ka mo nga mga pictures ang una. Basi manotice niyo, wala ko nakita ka mo sa mga pictures ang una. Nga black and white pa. Okay, DJ Jupiter, doon nakita ka sa pictures ang una nga. Sa una pa ba lang black and white? Manotice niyo nga mga itsura sa mga tao. Siyempre black and white. Ang mga itsura sa mga tao sa una, ka mga seryoso. Ano yung rason, no? Basi may diya ka mo dabi, paki-comment. Anong rason nga mga itsura sang unang tao sa picture? Seryoso. No, na-notice ko yung mga seryoso itsura na sa mga pictures like itsura ni Emilio Aguinaldo, ni Andres Bonifacio, ni DJ Big.
Basta seryoso ang mga itsura sa una mag-gloss ng black and white. Seryoso, no? Ano yung rason, no? Basta may idea ka mo da, pakishare sa dalom. Ano ang rason nga mga itsura sa una magluwas nga black and white? Seryoso ang mga itsura. Unlike subong niya, magpa-picture ka liya subong niya. Kalabanan naka-smile, naka-selfie, no? May mga amo-amo pa ni sa kamot, may mga ibang nga sungay-sungayan pang ingod niya. So ano yung rason nga sa una nga panahon? Seryoso ang mga itsura sa mata. The istorya nato na karon, ha? Kasi media ka mo just post lang sa comment section. Okay, so hindi pa ko na-color ng ball ni Iado, DjVicDonosoIII. Pero anong rason Iado nga seryoso ang mga itsura sa unang panahon? Manila, good evening, shout out. O rana, shout out nga ng pinakagwapo dito sa may barangay Calao, Dumangas. Calao, Rosario. Lapaw, ha? Rosario, no? O Rosario. Nag-inom kita last time, tapos nalipat ako. Rosario, lapit lang sa may boundary sa may barangay Kansilayan, no? Kag of course, sino Babilia, Altar Pinya. Kag sa akon mga Tres Maria, si Vanessa Samantha. Kag si Shania. Si Shania mo ni siyang bago, no? Okay, kay wala pa ka mo lalaki. Siyempre, pwede pa makadugang, no? Hingabot. Samtang barato pa ang gatas, no? Kaya kung mahal ng gatas, siyempre, mabulay na ka mo magdugang. Kay barato pang gatas, di nga agaw magdamo ang inyong mga bata. Okay, samtang hapos lang magbata. Okay, sa akong YouTube channel, no? Kung nakatama ka mo dala si Rain. Okay, salamat sa pakikinig sa Rain, no? So, saan ka kaya sa bahagi ng mundo? I'm sure nasa Earth ka, no? Or nasa Pilipinas ka. Okay, You're My Angel. Amal niya kaina. So, may sa kaina aton nga first song again play kaina. Then, mayad nga gabi, DJ, mayad nga gabi. So, siguro Ilonggo ka, kasi ang mayad means good, no? So, probably from Iloilo or from Antique, pero medyo karaya. Then, ang Zuri's Tambayan sa may YouTube channel, pag-visit ang iyang YouTube channel, ang Zuri's Tambayan. Okay, and of course, still si Rain, kag ang akon nga 6,000 ka mga silent monitors, nag-monitor sa ato na. So, salamat sa pagtutok. Okay, hambal ni DjVicDonosoIII. Iado Jupiter, shout out sa taga Palok Suol. Palok Suol, si Ipoy. Also kay Warren, kag kay sa Fatman Risto Bar. Nahamtang sa Dogi, sa Pag-am. Grabe yung panulat mo. Dogi, Dogi. Bika mo si Pag, kag si Dogi, dapat Pag-Dogi ni siya. Maili kayo mo magbika-bika. Okay, once again, shout out kay Jipoy and also kay Warren kag Fatman, kag sa Fatman Risto Bar. Nahamtang sa Pag-Dugi Dumangas. Okay. Salamat gid Iado sa pagtama. Oy, ang napahimo to sa imo sang jingle nga wala ka bayad, hindi mapag-shout out. Dahil butang bingalan niya kay ilawagon ta. Nalalipat ko. Ano ka itong barangay? Ano pa mo sa imo sang jingle, no? Salamat gali sa pagsalig, no? Sa amon ni DjVicDonosoIII. So before sang eleksyon, may nagpahimo sa amon sang jingle. Kalabanan nagdaog din man, no? Kalabanan nagdaog, no? Taga sa Rosario, sa Kansilayan, sa Pagdugi. Din sa may Bantod Fabrika, din sa may Kumpayan, din sa may Palok Bigki. Na muna nang pahimo sa sang jingle. So far daw nagdalaog man iba na. Okay, so mga wala nagdaog gali, so better luck next time, no? Di ba ang inyong plano nga magserbisyo sa barangay? Dali na di mapamatud-an ang iyong nasinggitan nga handa ka mag-serbisyo sa barangay. Kaya hindi man lang ara ka sa pwesto nga pwede ka makaserbisyo, di ba? Pwede ka man makaserbisyo nga wala ka nakapungko nga kagawad. So pamatud-an kay kung mabahimo nyo na nga wala pa ka mo nakapungko ay naperde ka mo kung nakaserbisyo ka mo sa barangay, siyempre dason ng eleksyon madaog na nakama na. So hindi maglain ng ulo, hindi maglain ng buot sa mga wala nagdaog. So kung handom yung magserbisyo sa barangay, pwede ka mo makaserbisyo nga wala sa pwesto, no? Para sa amon ni DjVicDonosoIII, nagaserbisyo kami abisan wala sa pwesto, no? So pamatud-an, paano nyo na imuon? Para dasong eleksyon, swabe na kag magdaog na kamo siyempre.
Okay. So may barangay Kumpayan, Maninoy, per dito siya. Di, na per day, kaya wala nang bayad mo. Pero kung nagbayad to siya, DJ Jupiter, may libre siyang endorsement sa Short FM 101.5, di ba? No? Sige lang mo gina. Sige lang. Bulig to na Japon siya. Munto na ba ko ina? Nga kita kami ani Iado, nag-servisyo. Galing hindi naman namin na 1, 2, 3 kami. Na 1, 2, 3 kami nga doa. Pero sige lang, may problema. Gamay nga bagay. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Okay, sikap anakan Maninoy, wala ano man, wala ang bayad. Ay, hindi lang ako magbasa, ibudlay ako. Sige, basta sa tanang nagdaog. Sige, basta wala nakabayad, bulig na namon ni DJ Jupiter. May dason pa man. Mangita ka mo managimo kasi hindi na kami magpa-isa pa dason, no? Okay, so pag-share lang sa ako ng Facebook Live para nga damo makita. Hasta kita karon alas 10 sa gabi, kag kung daw hindi pa ako tulog. Siyempre mag-extend kita hasta maaga. Hasta alas 11 ka na. Huwag ka mo daw brown, no? Sa tanga mo daw nagatagay-tagay. Ula-ula, nagatikwi-tikwi. So just hook up lang sa aton rin sa aton live mixes. Sa mga live mixing naton rin sa DMC NetRadioFM, Dance Party Mixes. Kag siyempre kaupod nyo si DjVicDonosoIII. Sa gusto mo pa shoutout, punta lang sa atong comment section. Kaya basahon ko kung liwat pagbalik ko. Okay? So, enjoy lang kita pamamati. Dalaman sa number 1 online radio sa Dumangas. This is the DMC and NetRadioFM Dance Party Mixes. You are listening to Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Vem cá novinha, rebola, rebola na minha frente. Vem cá novinha, rebola, rebola na minha frente. Desce bem devagarinho, desce bem devagarinho, desce bem devagarinho, devagarinho, devagarinho. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, for DJ Vic.
Stay alert as you're now entering musical nightmare. Close your eyes and open your mind. Come into my world, the world of DjVicDonosoIII, the third. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DjVicDonosoIII. For more. Bomb Remix. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one cause.
Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. So you master the saxophone. DJ Arky Bomb Remix.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ Dance Remix. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ DjVicDonosoIII. Grupo mo!
he's back. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. To listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Masaot taya. Oo na gani. Rock music na. May gusto na namun bakit ka lang?
Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. Stay alert, as you're now entering a musical nightmare. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DjVicDonosoIII. DjVicDonosoIII. The third. Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club. Net Radio Your number FM. one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay na sa Pilipinas, oras sa DMC, Net Radio FM, alas 8 impunto na sa gabi. Is it 8 o'clock in the evening? Nakaplay na nakapanyapo na. Nakapanyapo na mga mo, mas iban. May pinakapuli sa ilang mga panimalay na sa mga ula-ula dira, no? Hindi gid malipat nga magbilin sa inyong gamay nga ginhawa nga para makapuli pa ko sa inyo balay. Kag mas manami nga dira lang kamo sa inyo balay mag-chat para nga kanabutan kamo nga daw matulog na kamo. Syempre higda na kamo sa isa ka area. Kag sigurado nga hindi pa kamo pagpangitaon sa inyong mga family members, no? Okay, so before kita mag-proceed sa aton nga next na mga mega mixes, naklalis natin nakatutok sa aton nga Facebook Live si Blaster or si Gismar or DJ Gismar ga dra sa may Zambales, Philippines, no? Nami isang apelyado yes ga, no? Ga malambing na ga, no? Okay, so thank you so much sa pag-monitor da sa all the way from Zambales, no? From syempre from Dumangas. Ara sa ibang lugar nagpasimpalad, naglagaw-lagaw para siyempre makapangita man sa mga kinawala. Sige, sa mga estudyante natin nga nakatutok sa atin sa buong, no? May duwa pa kamo ka-adlaw. Isa na ka-adlaw, buwas na lang. Buwas is Sunday, no? Last na lang natin nga pag-relax, no? By Monday, mabalik na kita sa klase. Kag siyempre may libre naman kamong allowance sa inyong mga parents. Kag sa inyong mga parents, no? So, good luck. Good luck nga may panghatag naman kamong mga allotments sa inyong mga estudyante. Okay, sa akong YouTube channel, no? Still, may ala ko nga mga silent nga naga-monitor. Salamat gid sa pagtutok. Kung gusto niyo mag-check sa akong YouTube channel, ara lang sa ibabaw sa title ang description sa akon nga ang link sa description sa akon nga YouTube live, no? Nakatingin ulit sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya. Kung bata ko ngayon. Okay, ang pinakagwapa dira sa may barangay sa Dumangas. Iwat, ang pinakagwapa dira sa may sitio or Purok 2, barangay sa Dumangas. Ang pinakagwapa dira sa may Team Sinikway, no? Si Jumen Arcelon sang Aya Store. Nga gitawag ang mga Team Sinikway nga daw wala man kamo nagini-sikway. Di na kompleto man kamo sa papalangga. Ginapalangga man kamo sa mga sultiro. Sige, sa may Purok 2, sa may punta lang sa balay namon, na so si Jumen Arcelon. Kag big regards sa mga family circle kay Tatay Pulding, kay Nanay Bilin, kag sa iban padala kay Engineer Janes, no? Kay Aya. Of course kay sino pang ara dira, no? Big pang comment para mapanglawag naton. Panglawagan naton ng ilang ngalan para buwas makapanukot nako sang GCash. Kay siyempre ang aton greetings pwede nga may bayad. Pwede man nga wala. Sige, so sa nagalingaw-lingaw sa atong Facebook Live, just enjoy lang sa pag-kiay-kiay sa atong mga exclusive ng mga mega mixes. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, balik kita sa akong pamangkot kay ina nga ako nung sang unang panahon. Ang nagpa-picture, ang ginapitikan mo lang sa camera,
nga tingala ka mong magluwas nga black and white. Ang mga itsura sa una sa mga tao sa picture ka mga seryoso. No, daway nakasunod sa mga itsura ni DjVic nga itsura pa lang. Lumakadlaw ka na, patidyo ka. Ano ang main reason? No? Simple lang ang main reason nga sang unang chimpo ang picture or ang ginapitikan sa unang panahon medyo seryoso na. Okay, may pila ka pagpati nga siyempre na-prove man nga mga pagpati nga ako nung ng rason nga seryoso. So number 1, sa una ko ng panahon, siyempre bawal ang magyuhom kung nagapa-picture. Baliskat sa atong subong kung nagapa-picture ka ganing away ka nagayuhom, ang itsura mo daw sinang unang tao. Pero sa una iya, tama ka na anong panahon sila ka importante nga pag napicturean ka gani, seryoso ka. Kaya kung nagakadlaw ka sang una, pungkuyon ka sang kameraman. So, amo nang main reason, isa sa mga main reason. Number 2, anong rason nga seryoso ang mga itsura sang tao sang una? Kasi sang una daw hindi pa bala uso ang mga toothpaste ni Blau, no? Toothpaste. Kilala ka mo sa toothpaste? Ang ginapanipilyo na bala? Ang ginabutan sa sipilyo? Sa una, kalabanan sa mga tao sang una gali ko, no? Damo ilang mga, ang mga tao sang una, mga ungab. Mga ungab, no? Hindi lang basta-basta ungab gid. Di kay ungab, siyempre, di ikaw balakad lang ang ungab kung kanami itsura mo. Amo nang mga ungab nga daw dako-dako ungab niya. Why nagakadlaw, kipo na lang ba? Siyempre na huya makita ngayang untong nga ungab. Kaya mo ni kaduwang rason nga seryoso ang mga itsura sa una sa nagapa-picture. Dumangas Mix Club, NetRadioFM. Your number 1 choice. Okay, kag isa pagid ka reason nga sang una nga panahon ang itsura sa mga tao sa picture or kung picturean sila seryoso. Simple man ako na. Ang main reason, sang una gali ka panahon magpa-picture gali ang tao. Tama kadugay sang exposure. No? So, kung picturean ka, matindog ka na sa tunga, mga kwan ka, mga 1 hour ka na matindog. 1 hour ka matindog sa tunga, din ang cameraman, ang camera, dako-dako pa na sa una, cameraman. Mulat ka pa isang oras nga matindog dira, kay sa una, hindi pa high-tech, kadugay sang pag-capture, exposure. Di ko ikaw pa ka ng picturean nga isa kada oras, siyempre, okay pa primero, may yum-yum ka. Pero sa uli, siyempre, kinusamod ka na. Dumangas Mix Club, NetRadioFM. Your number 1 choice. Tinatimingan, pag picture, sa isa ka oras, anong picturean? Siyempre, nagkakusamod. Sa una, sindom-duman nyo, may film pa na. Sa una may film, no? Kung mabakal ka mo sang camera, may film pa. Daw, tag 12 shots, 24 shots, 36 shots, no? Siyempre, kada shot mo yan, dapat siguro doon magiging insakto ang imo nga na-capture. Kaya mahal sang una ang kada film, no? Subong niya. So, uyang-uyang na lang subong niya ang pag-picture. Kaya nga, naka-memory card. Lagot-lagot ng storage sa ato ng cellphone. So, that's why nga, bisan pa uyangan mo, palagpatan mo. No, wala problema. Kay igo gid sa imo nga memory card. Okay, so sa mga panahon kung magpa-picture gani ka mo, dapat maghihom ka mo para nga hindi ka mo masalaan ng mga sinaunang tao. Kung sa tingin mo ay ako yan doing, huwingin ka ulit sa salamin. Ang lalawati ko sinasadya, kung bata ko ngayon pinagpala. You don't have to look, nagkalala tayo ng Dumangas Mix Club, NetRadioFM. Your number 1 choice. Okay, so alas 8:09 na sa gabi. Hasta kita alas 10 sa mga gabi magkiay-kiay. Pasiway ka mo daw brown. Just tipot lang, kag magbalik-balik lang sa mga nagawa sa ako niya Facebook Live. Wala problema. Ako niya Facebook Live, wala bayad. So, pwede ka mo ka makabalik. Kag siyempre, pwede niyo ma-share ato niya Facebook Live ka. Wala siyempre sang bayad, no? Okay, just enjoy our party here on DMC and NetRadioFM Dance Party Mixes. The number 1 online radio in Dumangas. Kagaupo niyo si DjVicDonosoIII.
You are listening to Dumangas Mix Club, NetRadioFM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Wow! Kay DJ Pungpung pala yan. Pa-share it naman. Ipok ng puso ay ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, puso'y nagsusumamo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Ipok ng puso ay ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, puso'y nagsusumamo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. 1, 2, 3, 4. DJ Boom Boom. Alam ba't nagkaganito? Iunig nga ba ako? Pag narinig na puso ay kukaba, lalo na't nang tumawag ka. Ako ay hindi makagalaw, para bang ako'y natutunaw. Gusto ko nang sumigaw at sabihin sa iyo na ako'y naririto. Ipok ng puso ay ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, puso'y nagsusumamo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Ipok ng puso ay ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, puso'y nagsusumamo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. This is DJ Boom Boom in the mix. DJ Boom Boom. Ako ay hindi makagalaw, para bang ako'y natutunaw. Gusto ko nang sumigaw at sabihin sa iyo na ako'y naririto. Ipok ng puso ay ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, puso'y nagsusumamo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. Ipok ng puso ay ikaw lang sinisigaw. Sana ay pakinggan mo, puso'y nagsusumamo. O pagkat ikaw lamang ang laman ng puso ko, kahit konti sana'y mapansin mo. This is DJ Boom Boom in the mix. Ipok ng puso ay ikaw
kiligin sa mga love song remix ng Love Tech Producers. This is DMC NetRadioFM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Remix.
Boom Boom. Stay alert as you're now entering musical This is DJ Boom Boom in the mix. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. This is DJ Boom Boom. This is DJ Boom Boom. Dumangas Mix Club. NetRadioFM. Your number one choice. This is DJ Boom Boom.
DJ Bongbong. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nagkasama ka, para kang nag-iisa, iba't meron ka na naiba. Di man isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa, kung sadyang ayaw mo na, sana ay lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, sabi mo mahal mo ako, naniwala sa iyo ang puso. This is DJ Bongbong. Hanap na rin kita, nais na makita ka, iba na tayong dalawa. This is DJ Boom Boom in the mix. Kahit di minamahal, hindi man kita ibawal, puso ko'y para sa'yo. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, sabi mo mahal mo ako, naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, sabi mo mahal mo ako, naniwala sa iyo ang puso ko, naniwala sa iyo ang This is DJ Bongbong. This is DMC NetRadioFM. Dance Party Mixes. Ang ganito, trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare maghihiliwanag na kung di ka sasabay, maiiwanan. Isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya, para di ka mabato. Ay bukas mo, pag pananatili sa isang lugar, ibig ko sabihin ay
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, to Yuhan Jin De Vera sang barangay sa Dumangas. Welcome to the party. Welcome to DMC NetRadioFM live dance party mixes on YouTube. So once again, so welcome to Yuhan Jin De Vera sang barangay sa Dumangas. Thank you so much sa pag-visit. Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.
TV ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman, laman puro daga pa. Ang gamitan natin ay puno ng gagambala, sa tuwing sinisilip ko mas lalong namimiss kita. Kaya eto ako ngayon, mayat mayang haluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP lights, sunbig light, tsaka Marlboro lights. Buti na lang meron pang MP lights, sunbig light, tsaka Marlboro lights. Ang dami kong problema, na tila ba dilema, parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Dumangas Mix Club, NetRadioFM. Your number one choice. Kung sa mga alien ay sumama, ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahalap, gagawin ko yan kaagad. Yung pako bubuk ang tax, gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipepwesto ko yung papag, para dito na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa'kin yung tatay mong kagawad, ay wala akong pake kasi dito ko mas matatag. Buti na lang meron pang MP lights, sunbig light, tsaka Marlboro lights. Buti na lang meron pang MP lights, sunbig light, tsaka Marlboro lights. This is DMC NetRadioFM. We play the songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast, www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Ah, musik yang you play, play namun
NetRadioFM. Your number one choice. To Jurin sa YouTube live, sa pleasant evening sa iyo. Shout out po boss, okay? So welcome to our dance party mixes. Thank you so much to Jurin for dropping by and for watching our Facebook live. Kayo'y nakikijammers sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Come and take a look at through my eyes, and you decide why people like this way. People keep fighting, telling lies. They criticize and hate each other. They just gonna sort of chase them out. The seas are round, the skies are thick and red. All of this makes me feel so down and think about finding my own place. I guess that we can concentrate. I guess that we can smoke some weed. I guess that thirst for push and everybody can come. Welcome to my paradise, where the skies are blue, where the sun shines so bright. Welcome to my paradise, where you can be free.
DJ Arcade Remix. DJ Arcade Remix.
ulit po. Sabay-sabay ulit. DJ Dance Remix. DJ Magic Man exclusive remix. Feel
DJ Dance Remix. DJ Dance Remix.
sa palanggang lumbukan. Nautana ug masabtan sa tanang mga katawan na angay gayong ampingan ang barangay lumbukan. Kabibuok kaayo sa tanang lumulupyo, dagat liguanan panagatan kasagaran sa mga katawan na kining ampingan, bato kining hiluan para sa kaayuhan, para sa ating tanan. Maunggan sa langko sa inyo ato kining ampingan, barangay lumbukan na ato ginabuhi. Salamat mga frontliners tabang katong nay calamity nga niabot sa atong lugar. O kira bahalag mahilar sa loob sa youth driven sa tunog o tao ka mapipat tunay nga nagkahiusa ang tanan para sa balanggang lumbukan. Barangay lumbukan, diri syurat sa buwan, lugar na akong natawan, ato kining ampingan. Barangay lumbukan, diri syurat sa buwan, lugar na akong natawan, ato kining ampingan. Pagkalin jud sa lumbukan, kaya niya kay nindot kadagatan ug angay lang jud na ampingan sa matag-usa sa mga katawhan di matumbasan. Mga kalingawan adlaw sa lumbukan ug kapistahan, maong salamat sa inyong tanan, sa atong iski o sa mga leader sa lumbukan. Barangay lumbukan, diri syurat sa buwan, lugar na akong natawan, ato kining ampingan. Barangay lumbukan, diri syurat sa buwan, lugar na akong natawan, ato kining ampingan. Iay dati, ayaw ulaw te, saya o kacho pinawati-wate. Sige nate, ayaw nagdrama te, sayo nagbudot sugway arte. Sayo nagbudot sugway arte. Guay arte.
nothing to make believe. And the songs that we sang, they were written for you. Melodies on repeat, that's what I hear when you're by my side. That's what I hear when you're by my side. When we go to music, Toy Remix.
Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. DJ RT Bomb Remix. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ RT Bomb Remix. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ RT Bomb Remix. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. DJ U1 Brian. Tuhod, kaibigan, luhod. Paan, tuhod, kaibigan, luhod.
Take